Hi guys, this is Bon Appetit and welcome to another episode of our mukbang session. So right now, we have here a Partybox na among order from Helen's Native Lechon. We have here ngoyong, tapos lumpia, ginabot. Gosh, man, ginabot. And then, lechon and pork sisig. So today, kauban ako karon sa akong mukbang, akong partner na si Johan Hewer, and hook doon na mo ni Ron. So again guys, join us in our tasty mukbang. So bon appetit! Ko og 8 sa ilahang I-open sa natin ito siya. okay, sige open na ngoyong here so manilang sauce naka-try na kog ngoyong for the first time sa office ipalit sa akong workmate or office mate rather nagda siya sa office and then ipakaw na ang kanang Chinese ngoyong and lamig kayong sauce so in love kayo sa ngoyong currently. Kamulo pa na akong gina-open na sisig. Nag-struggle ko sa sisig. Dami. Grabe yung pagkapoto sa sisig. Kasi ako sorry. Da! Alam ko. Tatag. Ginabag. Ano ba na ginabag? Atay? It's like chicharong bulaklak. Atay sa uman eh. Ang intestine sa pork. Intestines ba? I don't know. Ano siya? Sauce. Muna kumig ko sa toyo. Le. Dami ng sauce. Halang-halang ano. Grabe ang meat guys, oh. Dami. Ay ha. Salamat. Dili kompleto ang lechon guys kung walay panit. Originally guys, namin kawan talayan karon. Kaya marag na beef na kwan siya. Nay Aran. errands. So? And something came up, something. When it comes to food trip guys, di jud maiwasan guys nga. Di jud ka di kapalit og coke. Yes, di jud kompleto kung walay coke. Dalawa na di mo kan, lumpia. Tapa. Dalawa na. Grabe ko ito naman eh. Grabe ni akong guys, grabe. Tama ni ugma. By the way, this food is good for 15 person pero wala mismo. Dili kayo namin. Dili din ako makulot. Karoon siyang uban. Siguro ugma early in the morning or later kung gutom. Or para kang chichi. Among dog. Lumpia! Kuwangan ko sa rice nila. Ito naman. Ang lechon, lami ang lechon.
ang meat pa lang daan na hindi siya lasa. Dili siya pareho sa variation nga medyo tabang-tabang. Meat niya mismo na yung lasa, which is good. Oh, okay. This is sili. Sisig! That's Basta kaanggas, mahilog dun eh. Yung karakaw na mo guys, we normally watch mga YouTube videos sa mga favorite na YouTubers ni Neo. Yan na kay. Marami ang lechon. Oo, bitaw. Lechon din. Thumbs up. Humok ang karne. Hindi gahe. Kung ano tulog niya kay puro laman tanan sa sud. Nyam. And for ngoyong, lamig lang naman, di ba? Lamig ang sauce. Pero mas lamig ka pa ng ngoyong sa ang atong Chinese ngoyong na nasa kolon. Mo ba? Mga tinawag ka? Gusto lang. Okay naman. Recently. Hindi sulod. Gulay. Lamig naman siya. Laman yung kayo tanan. Sabi na dyan ako sa Chinese ngoyong. Mga gusto ko na. Mga sikap. Pero lamig naman siya. Dukhan na anyway. Closing spill ang midan guys, kaya magiging lang mo siya mahulot. Alright, so if this is a challenge, kung kasi pinakauna mo give up, I think ako na pildi because I give up. Di na kanino kayo mahurot. Pero lamig education guys. Daghan kayo ng food. I think this is enough for, yeah, I think 10 people jud, no? 10 to 15 people. And lamig tanan from Mokyong to Lumpia nga
daghang kiglaman to ginabot even sa lechon nga sa ka-tasty kayo ugang lamig po na sisig. Huwag na siya. Sisig. So, again, that's it guys for my mukbang with this Partybox from Helen's Native Lechon. Thank you so much for watching and hope to see you on our next food adventure. Bye!